guys, it's Eriza Marie and welcome back to my channel. So, for today's video guys, another makeup video. So, for today's video guys, this is another makeup video. As you can see on the title, ngayon na lang ulit ako magme-makeup video kasi hindi nga ako nagme-makeup. Ilang beses ko ba sasabihin, ha? So, today, I decided na mag-film and yung makeup video na gagawin ko, kung friend nyo ako sa Facebook or fina-follow nyo ako sa Instagram, at kung hindi, i-follow nyo na rin ako. Nandyan sa description box lahat ng account ko. Anyway, may in-upload ako mga months ago na yata. And that picture kasi talaga nagustuhan ng mga friends ko yung makeup ko doon. So, I decided na gawin ko yon or i-remake ko yung makeup na yon. But guys, huwag kayong mag-expect kasi hindi ko sure kung makukuha ko talaga siya ngayon kasi yung pagme-makeup ko kasi depende sa mood. So, kung maganda yung naging makeup ko, ibig sabihin, nasa mood ako nun. Kung di nyo nga alam yung sinasabi kong makeup, so ayan siya. So, yan yung makeup na yon and I'll try na gayahin siya. Dito na rin mga gamit ko and kaliligo ko lang, nakapag-moisturizer na ako. So guys, bago mag-start ang video na to, kung di ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. So, without further ado, let's get start. Grabe, sinisipon na ako. Ayan, nakapag-moisturizer na ako. So, step 1. Yes, nag-spray tayo. This is my step 1 always. Sarap talaga sa feeling ng nagmi-mist. Sarap sa pakiramdam. Ayan, so nakapag-spray na ako and what's next is foundation. Siyempre, lagi kong ginagamit is the... Uubos na, grabe. So, the L'Oreal Infallible. So, this L'Oreal, ito yung ginagamit ko. So, malapit na nga po maubos. L'Oreal, baka naman. Dati may bilin no? Anyway guys, yung mist ko, hindi ko siya masyadong pinapatuyo. As in, basa-basa pa rin talaga siya. Mag-spray din ako sa sponge ko. Nga pala guys, nag-upload ako ng vlog. Kung nakita nyo yung in-upload kong vlogs this 2019. At kung di nyo pa rin naman nakikita, pwede nyo naman siyang tignan. So yun nga, dami talagang nangyari ng 2018 no? Grabe. Nga pala guys, nag-upload ako ng vlog. Oh my God! No, that's a no. Kaya na pwede nag-makeup ng mga ganito Naparami yata ating foundation. Yan. So, dab. Totoo rin naman talaga yung sinasabi ng mga beauty guru. Akala nyo lang madali mag-makeup, pero nakakangawit. Ang awit din mag-dab. Pagbe-blend. Kahit ngayon pa lang nangangawit na ako mag-dab dito ng foundation. Partida foundation pa lang yan Kaya di ko ma-imagine talaga yung mga gumagawa na to araw-araw. Yung na-maintain nila yung makeup nila. How you do that guys? Kasi ako wala talaga akong tiyaga sa makeup Powder nga lang ako madalas, okay na. Diba lagi ko naman sinasabi. Kaya hindi nyo talaga rin ako maasahan sa mga makeup. Kasi ang gusto ko talaga kasing i-maintain sa vlogs ko is yung boy ko dito sa Japan. I mean, yung Japan world ko, Japan travel ko, boy ko dito. So, gusto ko i-maintain sana hanggat maaari yung Japan content. Since nandito naman na ako nakatira. So, bakit na ng arms ko? Dito sa camera, medyo maputi siya. But sa personal, parang ang putla ko nga Parang may mali. So, tapos na ang ating foundation. And what's next? Kilay na agad. Ayan. So, itong ating pangkilay. Ang aking laging pangkilay is the Maybelline Fashion Brow Ultra Plumpy. Ayan. So, nung time na yun, hindi ko alam kung bakit ko nagustuhan yung kilay ko. Parang na-perfect ko siya. Ano yung ginawa ko nun? Right now, parang sabog yung kilay ko, no? Medyo nagiging seryoso ako pagdating sa kilay. Kasi nga, magaling talaga dito I don't know kung paano ko nagawa yun. Piling ko makapal dito sa kabila. Titignan ko kung maayos siya guys. Kamukha talaga nun sa picture na yan. Kasi alam paano ko talaga ginawa yan Ayan! Tapos na ang ating kilay. I'm not sure kung makapal siya, but we will see mamaya. Ipagko-compare natin yung picture ko before tsaka yung ngayon na ginawa ko. Anyway, what's next is, magbablush ako.
mukha lang siyang pink na pink sa video. Pero sa personal, parang halos wala. Para lang talaga akong nainitan, ganun. Tak! Anyway guys, I'm using the Peri Peras tint. Gamit ko ngayon, this is new to my collection. Don't worry guys, kasi mamaya magpa-powder naman tayo. So, maayos din yan. Basta maayos natin to. Kaya natin to kahit susuko. Mas madali daw pagka kamay lang yung gamit mo sa tint. So, yan yung effect niya. Anyway, anong step na ba tayo? 3? Saglit lang to. Super bilis lang ng look na yun eh. Simple lang. Anyway guys, so ayan. Tapos na tayo sa ating blush. So, what's next is powder. So, I'm gonna use the Maybelline Fit Me powder in the shade 225 Medium Buff. Step 5 na yata to eh, no? Papatapos na tayo. Ang bilis. Parang 2018. Akalain nyo yun. Tapos na. 2019 na. Mabagal pa rin ako mag-upload, mag-edit, everything. Ang goal ko talaga sana is sana mas maraming maging upload ko every month. Ayan. Wow, looking fresh. Sa personal, para talaga ako maputla. Pero sa camera, it's so okay. Ayan guys, so okay na ang ating powder. Ayan. For our final step na guys, di ba? Napakabilis ng video na to. So, for our final step is, syempre, ang ating lips. So, sa look na yon, ang ginamit ko is this. Nag-lip liner muna ako doon. I used the Revlon Color Stay Lip Liner 102. Ayan, so ayan siya. Magli-lip liner muna ako. Chachap na may lip ko. Ayan, okay na ang ating lip liner. So, sa look na yun, ang ginamit ko is this Revlon Matte Balm 15. Gusto ko yung amoy na to. Super mabango siya. Ayan, so ipapatong na natin siya. Super pretty ng color. Mabit talaga. Tapos yan, minsan sa ibabaw lang ako maglalagay. Tapos, diba? Nakalat na siya. Ayan. Okay na ang ating lipstick. Grabe, ang bilis. Tapos na ba talaga? I can't believe it. So, ipa-finalize ko lang yung aking look and I'll be back. So, there you go guys. This is the final look for my makeup tutorial or recreating my makeup look. Medyo iba lang siya dito ngayon sa camera kasi yung picture na to, dun ko siya pinicturean sa tapat ng window. Let's see kung gano'n pa rin magiging itsura. So, ayan. Actually guys, dito ko siya pinicturean. Dito yun sa window kasi maganda yung light niya. Kayo na bahala guys kung sa tingin nyo is baka ko yung look. Ayan, so tingnan naman natin pag may sunglass. Ayan. Diba? So, try naman natin mag-boomerang. So guys, dito ko na rin i-end yung vlog. Ayan, so kayo nang bahalang humusga and thank you so much guys for watching. I hope you like it. Give it a thumbs up if you did and don't forget to subscribe on my YouTube channel. See you guys on the next video. Bye!